kumustahan. Magandang tanghali Pilipinas! Talakayan sa mga nangyayari sa lipunan. Maraming ebidensya ang kinakailangan. Samahan natin si Johnny Bañez tuwing tanghalian. Mahigit isang oras ng balitaan. Ang inyong kabalitaktakan. Oy! TGIF na mga kabalitaktakan. Ibig sabihin, OMG. Thank God it's Friday. Eksakto yung punto, alas 12 ng tanghali na po mga kabalitaktakan. Oras na para sa balitaan at kumustahan kasama si Johnny Bañez on a beautiful Friday afternoon. Marami po ang masaya, sigurado. Marami ang tipong excited. Hindi lamang dahil oras na para sa palatuntunan, ha? Kundi dahil araw po ng sweldo ngayon. 15 sa buwan ng Enero 2021. Nagamat ika ngay marami sa atin ang nawalan ng trabaho, ha? Pagpasalamat pa rin natin dahil tayo patuloy na humihinga. Tuloy pa rin tayong buhay. Ibig sabihin, habang may buhay, may pag-asa. Kaya dun po sa mga kikita na ng kanilang sweldo, kung marami mo pong kabawasan yan dahil sa tax at ilan pang mga ikangay dapat bayaran, magpasalamat pa rin po tayo, ha? Dahil marami pong kababayan natin ang talagang salat sa buhay ngayon. Anyway, saan man po kayo naroon? Ano man po ang inyong ginagawa? Sino man po ang inyong kasama? Mga kabalitaktakan, magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Para naman po sa mga kabalitaktakan natin sa iba't ibang panig ng buong mundo, ang amin pong pagbati. Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Okay, tulad po namin dito, nasa mabuti rin po kayong kalagayan habang kayo po'y nakatutok sa ating palatuntunan. Sikapin po nating maging hitik sa impormasyon ng araw na ito. Ling araw ng pagsasama natin sa weekend na ito, ha, o sa linggong ito, mga kabalitaktakan. Tulad po ng mga nakarang Biyernes, sikapin po naming tumatak sa inyo ito, ha. So kung handa na kayo, handa na po kami. Mga kabalitaktakan, kapwa veteranong mambabatas na ang ating makakausap mamaya lamang. At sa katunayan, part 2 na po ito ng ating pakikipagbalitaktakan sa kanila. Nabuti po nating muli silang makausap, sina Sir, para malaman ang kanilang reaksyon sa mga naglalakihang mga issue ngayon dito sa bansa. Partikular na po ang issue ng charter change o CHA-CHA. Alam naman po nating hindi lamang sa kung sino, hindi lamang po sa mga tao sa gobyerno, epekto nito. Ano man po ang maging resulta nitong isinusulong na hakbang na ito ng Kamara, tiyak po may epekto yan hanggang kay Juan de la Cruz. So mga kabalitaktakan, ang mga makakausap po natin maya-maya po lamang sina ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin at Buhay Party List Representative Lito Atienza. Siyempre, bukod po sa issue ng CHA-CHA, marami pa ring issue, ha? Augnay dun sa tila puntirya ng Pangulo sa mga party list representative o sa mismong party list group, particular ang Makabayan Bloc. Aalamin din syempre natin issue ng death penalty, issue ng COVID. Syempre hindi natin yan maisasantabi, ha, lalo na yung issue ng vaccine o bakuna.
at ilan pa pong mahalagang mga bagay. Siyempre, hindi pa rin po mawawala ang ilang minuto nating pagbabalita. Mga naglalakihang report na dapat nyong malaman nangyari sa iba't ibang bahagi ng buong kapuluan. Mga balitang sumalubong sa atin ngayong araw ng Friday. So muli ang paalala namin, kung may reaksyon po kayo at katanungan, mag-text po lamang sa aming text line na 0917-321-5300. Again, respetuhan po tayo ng opinyon at reaksyon at iwasan at tuluyang iwaksi ang masasamang salita, partikular na ang pagmumura. I-like po ang aming Facebook page na Politico News, ang aking Facebook page na Johnny Banes Politico Live, at sundan din po kami sa Politico TV channel sa YouTube po naman. So habang kayo kumakain o naghihintay ng inyong makakain, nanay, tatay, ate, kuya, lolo, lola, tiyo, tiya, mga kanegosyo, mga kasambahay, mga katrabaho, mga kapwa obrero, at lahat ng kabalitaktakan. Wala pong aalis, walang kakalas, walang maglilipat, walang kukurap. At wala munang magsesyesta dahil sa aking pagbabalik. Mga nagbabagang balitang dapat nyong malaman. Bata pa po ako, kinukwento na kayo ng nanay at tatay ko. Oras Saudiat. 7 minuto na po makalipas ang alas 12 ng tanghali. Narito na po ang ulo ng mga nagbabagang balita ngayong araw ng Biyernes. Bakuna na gawang China, presyong BFF sa Pilipinas ayon sa Malacanang. Davao City Mayor Sara Inday Duterte ayaw patakbuhin sa pagkapresidente ng ama. Pangulong Duterte tumatanggi ng manatili sa pwesto pagkatapos ng 2022. At mga kontra-tsatsya hinamong magpasaklolo sa kataas-taasang hukuman. At ngayon sa detalye ng mga nagbabagang balita, presyong BFF o Best Friends Forever ang bakuna ng China na Sinovac. Yan naman ang binigyang diin ni Presidential Spokesman Harry Roque matapos lumutang ang report na pumapangalawa ang Sinovac sa pinakamahal na bakuna sa presyong 3,629 o halos 4,000 piso para sa 2 doses. Sinabi ni Roque na presyong BFF ang binigay sa Pilipinas ng China na bilang komunistang bansa ay unilaterally fixed at hindi market-driven ang presyuhan ng mga bakuna. Sa katunayan ay ikatlong pinakamahalang Sinovac mula sa 6 na brands ng bakuna na nangangahulugang nasa mid-range lamang ang presyuhan nito. Umalma naman si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa kumakalat na presyo ng mga bakuna sa iba't ibang mga social media platforms. Ipinabatid ni Galvez na ang presyo ng mga bakuna sa COVAX facility, ang global risk sharing mechanism para sa pagbili at pantay na access sa mga bakuna, ay 300% mas mababa sa market prices. Hindi anya maaaring isapubliko ang presyo ng mga bakuna dahil mayroong confidentiality agreement ang kanilang negosasyon. Muli ring tiniyak ni Galvez sa publiko na ligtas at epektibo ang bibilhing gamot ng pamahalaan. Johnny Banes. Sa kaugnay na balita, aprobado na ng Food and Drug Administration ang aplikasyon para sa Emergency Use Authorization ng COVID vaccine na gawa ng Pfizer at BioNTech.
Ang nasabing pharmaceutical company ang kauna-unahang binigyan ng EUA mula sa 4 na kumpanyang nagpasa ng application para magamit ang kanilang bakuna sa Pilipinas. Ayon kay FDA Director General Eric Domingo, pumasa ang Pfizer-BioNTech sa lahat ng kondisyon para mabigyan ng EUA at magamit ang bakuna nito kontra COVID-19. Kabilang dito ang mga ebidensya na maaaring epektibo at kayang mapigilan ng Pfizer-BioNTech vaccine ang COVID-19, pati na ang mas mataas na potential benefit ng bakuna kumpara sa potential risk nito sa coronavirus. Sa ilalim ng EUA na iginawad ng FDA, ang Pfizer Philippines Incorporated ang siyang magsusupply ng bakuna bagamat bawal itong iturok sa mga 15 anyos pababa ang edad. Inatasan ng ahensya ang local supplier na magsumite ng quarterly manufacturing reports hinggil sa bakunang ginagawa o ginawa ng EUA at report ng posibleng adverse event. Bukod pa sa paghahanda ng cold chain storage at monitoring. Johnny Bagues. Samantala, iginigiit ng mga senador na malinawan sa pamahalaan ang gagastusin sa pagbili ng COVID-19 vaccine. Ito'y ayon mismo kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ay layo ng ipapatawag nilang executive session sa mga opisyal na may kinalaman sa pagbili ng bakuna para malaman ang mga detalye sa pagkikipagnegosyon ng pamahalaan sa pagbili nito. Sinabi pa ni Zubiri na hindi sa lahat ng pagkakataon ay maaaring igiit ng Malacanang na hindi maaaring isapubliko ang kanilang pakikipag-usap sa mga gumagawa ng bakuna dahil pondoan niya ng bayan ang gagamitin sa pagbili ng mga ito. Johnny Bagues. Sa iba pang nagbabagang balita, pinakakastigo ni House Minority Leader Stephen Paduano sa palasyo ng Malacanang si Presidential Spokesman Harry Roque. Sinabi ni Paduano na tila hirap si Roque na magpakita ng simpatya sa panahong ito matapos ihayag na hindi dapat maging choosy ng mga Pilipino sa bakuna kontra COVID-19. Ayon kay Paduano, hindi makakatulong at sa halip ay nakakasakit pa sa damdamin ng taong bayan ang anyay insensitive at aroganteng pananalita ni Roque. Malasakit anya inaasahan ng publiko sa mga opisyal ng gobyerno lalo na ngayong panahon ng pandemya. Binigyan din pa ni Paduano na Food and Drug Administration pa rin ang magsasabi at hindi si Roque kung ano ang dapat na bakunang ibibigay sa ating mga kababayan. Johnny Bagues. Makinig na maigi ha. Itinanggi mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte na tatakbo bilang susunod na presidente ng Pilipinas ang kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte. Sinabi pa ng Pangulo na pinayuhan niya ang kanyang anak na huwag magpadala sa mga nag-uudyok dito na tumakbo sa pagkapangulo. Binigyang diin ng presidente na hindi pambabae ang trabaho ng isang pangulo, lalo na't sobrang magkaibaan niya ang emotional setup sa pagitan ng mga kababaihan at kalalakihan. At tatanda ang batay sa pinakahuling survey ng Pulse Asia mula November 23 hanggang December 2 ng nakaraang taon. Nangunguna si Inday Sara sa mga napipisil ng mga Pilipino na maging susunod na Pangulo ng bansa sakaling tumakbo ito sa 2022. Kasabay nito, muling iginiit ni Pangulong Duterte na wala siyang planong palawigin pa ang kanyang termino. Ito'y sa gitna na rin ang muling pagsusulong ng ilang mambabata sa usapin ng pag-amyenda sa ilang probisyon ng 1987 Constitution. Ayon mismo sa Pangulo, hindi niya tatanggapin ang anumang alok ng term extension kahit ibigay pa ito sa kanya ng walang kahirap-hirap. Nauna na rin sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na chismis lamang
ang kumakalat na term extension ng Pangulo. Ani Roque, makailang ulit nang sinabi ng presidente na hindi niya na nais pang manatili sa pwesto kahit isang minuto man lamang matapos ang kanyang termino sa Hunyo 30 ng taong 2022. Magugunitang inihain ng mga kaalyadong senador ng Pangulo na sina Senador Francis Tolentino at Ronald De La Rosa ang resolusyon para mag-convene bilang Constituent Assembly ang mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. Johnny Valdez. Magbabalik po ang ating balitaan makalipas lamang ang ilang paalala. Ang Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 ay isang nakakahawang sakit dulot ng bagong diskubre na coronavirus. Ang virus na ito ay karaniwang natatagpuan sa mga hayop at hindi pa nakita sa mga tao noon. Base sa World Health Organization, ang karaniwang simptomas na dulot ng COVID-19 ay lagnat, pagkapagod at dry cough. Ilan sa mga pasyente ay nakaranas ng sipon at baradong ilong, sore throat at diarrhea. Samantala, isa lamang sa 6 na pasyente ang nagkakaroon ng hirap sa paghinga at nagiging malubha ang kalagayan. Meron naman mga individual na tinatawag na asymptomatic o mga nagpositibo sa COVID-19 ngunit hindi nagkaroon ng simptomas at hindi nakaramdam ng anumang sakit. Habang patuloy pa rin dinidevelop at sinusuri sa pamamagitan ng mga clinical trial ang bakuna at mga piling gamot laban sa COVID-19, maaari mo pa rin pigilan ang paglaganap nito. Paalala ng mga eksperto, kung wala namang gagawin sa labas, manatili lamang sa bahay. Obserbahan ang physical distancing. Siguraduhin na napapanatili mo ang 1 metro o higit pa na layo sa ibang tao. Maghugas ng kamay. Iwasang hawakan ang iyong mata, ilong at bibig. Magsuot ng face mask. Ugaliin ding takloban ang iyong ilong at bibig kung uubo at babahing. Kapag nakaramdam naman ng lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpatingin na sa doktor. Tandaan, walang problema na hindi nalalagpasan. Makinig at sumunod sa mga payo ng mga eksperto para manatiling ligtas. Oras sa hudyat. 17 minuto na po makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy po ang ating balitaan. Ako pa rin po ang inyong tagapaghatid balita, Johnny Bañez. Korte Suprema lamang ang makakapigil sa pagsasagawa ng mga pagdinig ng Kamara hinggil sa charter change. Ito naman ang binigyang diin ni House Committee on Constitutional Amendments Chairperson or Chairman Alfredo Garbin at maaaring tumakbo sa High Tribunal ang mga kontra sa kanilang hakbang. Nauna ng kinwestiyon ng mga senador at ilang kongresista ang naging pahayag ni Garbin na umupo na ang House panel bilang Constituent Assembly sa pagtutok nito sa mga panukalang amyenda sa restrictive economic provisions ng konstitusyon. Anya, hindi nila pipigilan ang mga nagsasabing may kontrobersya sa hakbang ng Kamara na tutukan ng mga panukalang amyenda sa economic provisions ng saligang batas. Subalit sinabi ni Garbin na kung aaprubahan ng komite at ire-refer sa plenaryo, patuloy ang pagtalakay nila sa panukala at pagdedebatehan ito kung walang direktang laban dito ang Korte Suprema. Walang direktiba laban dito ang Korte Suprema. Sa pagsisimula muli ng House panel hearing sa Economic Chacha noong Miyerkules, matatandang inihayag ni Congressman Garbin na ang panel ay nakaupo na bilang PONAS habang tinatalakay nito ang 2 resolusyon na isinulong ni House Speaker Lord Alan Velasco. Johnny Valdez. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang pagpapasinaya sa Metro Manila Skyway Stage 3 project na siyang nagdudugtong sa North Luzon at South Luzon Expressways. Kasama ni Pangulong Duterte sa inaugurasyon ng negosyanteng si Ramon Ang, President and COO ng San Miguel Corporation, ang pribadong kumpanya na nagpondo sa proyekto.
Sa naging talumpati ni Pangulong Duterte, pinasalamatan nito ang mga ordinaryong manggagawang Filipino na nagpagod at nagpawis para maging posible ang Skyway Stage 3 project. Gayun din ang mga negosyanteng tulad ni Ang at Manny Pangilinan na tumutulong sa pamahalaan para matupad ang mga katulad na malalaking proyektong pang-infrastruktura sa bansa. Umaasa rin ng Pangulo na magtutuloy-tuloy na ang pagsusulong ng mga katulad na proyekto upang tuluyan ng lumaya ang lahat ng mga Filipino mula anya sa kahindik-hindik na problema sa mabigat na daloy ng trafiko. Johnny Valdez. Sa iba pang maiinit na balita, nananatiling pinakamayamang syudad sa buong Pilipinas ang Makati City. Ayon sa assessment ng Commission on Audit, lumago ang asset ng lungsod sa higit 233 billion pesos noong 2019. Hanggang noong 2018, pumalo sa higit 20 o 230 billion pesos ang naitala nitong yaman. Ibig sabihin, sa lahat ng mga lungsod sa Pilipinas, tangi ang lungsod ng Makati lamang ang nakapagtalaga ng record na may lagpas na 200 billion pesos na asset. Kaugnay nito, ang pangalawang pwesto naman sa pinakamayamang lungsod ay ang Quezon City na may total asset na higit 96 billion pesos. Pangatlo ang Maynila na may 45 billion pesos. Sa mga lalawigan naman sa bansa, nanguna ang Cebu bilang pinakamayaman at maunlad na may 203 billion pesos na asset. Sinundan ng Batangas, Rizal, Davao de Oro at Bukidnon. Samantala, nagpakita na sa NBI headquarters sa mga personalidad na nasa loob ng room 2207 ng City Garden Hotel at nakasama umano ng flight attendant na si Christine Dacera bago ito natagpo ang patay noong January 1 matapos ang kanilang party. Kabilang sa mga lumutang sa NBI ang basketball player na si Justin Rieta na naglalaro umano sa iba't ibang liga sa bansa. Ayon kay Rieta, nasa loob siya ng room 2207, subalit hindi niya kilala ang mga nasa room 2209 kung saan naka-check-in ang grupo ni Dacera at naniniwala siyang walang naganap na krimen. Pagkamatay nito, na bukod pa sa wala siyang nakitang kakaiba nang mangyari ang party. Nagbigay ng salaysay ang mga nasa room 2207 at handaan nila silang makipagtulungan sa investigasyon. Inihayag naman ni NCRPO Director Vicente Danao Jr. na posibleng makakasuhan ng perjury sina John Paul de la Serna at Romel Galido matapos bawiin ang nauna nilang salaysay hinggil sa pagkakaroon umano ng party drugs sa ginanap na New Year's party. Samantala, hindi napapayagan ng Department of Tourism na makapag-operate ang nasabing hotel sa loob ng 6 na buwan bukod pa sa multang 10,000 piso. Kasunod na rin ito ng pag-revoke ng DOT sa Certificate of Authority to Operate ng City Garden Grand Hotel at tapos tumanggap ng mga guests for leisure o staycation purposes sa kabila ng pagiging quarantine facility. Ipinabatid ng DOT na may mga ebidensya na bago pa ang kaso ni Dacera ay tumatanggap na ang nasabing hotel ng leisure guest at hindi kailanman ipinaalam na isa itong quarantine hotel. Pagamat maaari naman itong iapila ang pasya ng ahensya. Johnny Valdez. At yan po ang kalipunan ng mga nagbabagang balitang dapat niyong malaman ngayong araw ng Biyernes. Ako po ang inyong naging tagapaghatid balita, Johnny Bañez. At sa akin pong pagbabalik, umaatikabong balitaktakan na! Bata na kasi ako eh. Wala akong bata. Kailan, wala ako sa'yo, Kuya John.
Yun lang, yun lang. Nung naalaman kong ka-level ni Tata Kaloy Luisaga, sabi ko definitely hindi ito si Senato. Yung at least equality sa bahay. Yung aking mister ay naglalaba yan, namamalansya, nagluluto. Ako yung maasa na tataas ang viewership, lalo na ngayon, napapanood nila yung gwapong sekretary. Ako, baka maraming pumalas na. Pag hindi po tama ang aming pananaw dyan, hindi kami halal. Hangal. Bata pa po ako, kinukwento na kayo ng nanay at tatay ko. Oras sa udyat! 25 minuto na po makalipas ang alas 12 ng tanghali. Narito na po siya. Si ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin. On a part 2, magandang hapon po, Congressman Garbin. Magandang hapon, John, and sa lahat ng nanonood, nakikinig sa inyong programa sa Baletian at kumustahan dyan sa politiko. Magandang hapon po. Maraming na hapon sa Indo Boss. Yes, sir. Unang-una sa lahat, Congressman Garbin, kamusta po kayo? Mabuti naman sa Bicol tayo, medyo maulan dito, pero pasalamat tayo sa Diyos dahil wala namang binabaha. And sana tumigil na yung pag-uulan at talagang some of our constituency here are in the landslide prone and flooded prone area. So, buti naman at paunti-unti lang yung ulan ngayon. Alright, so direktang question na ako sa iyo kagad, kung Garbin, may tuturing mo bang quote-unquote blunder o sablay, sir? Yung pahayag mo na con-as na yung issue ng Chacha sa unang pagdinig? Ay, pinapanindigan ko ho yun na totoo yung aking sinasabi that when we are performing our duties bilang congressmen at tinatalakay natin ay proposed amendment to the Constitution, that is already an exercise of our constituent power. Siguro, hindi lang nadidistinguish ng mga kaibigan natin sa Senado that Congress has different powers granted by the Constitution, John. And gusto lang natin siguro ipaliwanag sa kanila that even during the break, you can conduct committee hearing as what they're doing right now. They are also doing committee hearing. And sa pagtugon sa kanilang trabaho, John, halimbawa, kung sila ay nagko-committee hearing sa isang panukala pending before the Senate, the one that they are exercising is legislative power. Okay. So we have different powers. Like for example, if we are given the chance for impeachment, what we are performing is our impeachment power granted to us by the Constitution. In the same way that if we are investigating the power of legislative investigation. That's what we're performing. So that distinguish the power of the constituent power. So even in the initiatory stage in the committee, once you perform your duty in the committee level, hearing those proposals to amend the Constitution, you are now performing your constituent power. Yun naman ay malinaw sa ating konstitusyon. So, at sa ating mga law books. So, siguro, intindihan lang natin yung bawat proseso na ating itinatahak. At the end of the day, ang pinaka-importante nito ay aabot to sa plenaryo, John. Magkakaroon ng second hearing. And on the third reading, iko-comply yung requirement ng Constitution, which is 3/4 vote of all the members of Congress voting separately. Yun ang pinaka-sinasaad ng ating konstitusyon. Pero ang bangga dyan ng ibang mga, lalo na yung nasa Senado, ang binabanggit yata pag sinabing con-as, Congress and Senate performing as one. Tama po ba? Nalito nga ako, John, sa pahayag ni Senator Lacson tsaka ni Senator Trilon. Kasi si Senator Lacson, siya mismo yung may akda ng House ng Senate Resolution 580 filed in the 17th Congress. At ang pinapanukala niya doon ay hindi kailangan mag-joint session. Kumbaga, ang pinapanukala niya doon is that Congress can propose amendments to the Constitution using the regular lawmaking procedures. Okay? So yan yung
siya ang may akda, Resolution 580. Siguro baka nakalimutan niya kaagad na meron pala siyang akda na ganon. Okay? So, that was his proposal in the 17th Congress, Resolution 580. Ang sabi niya dito, in the whereas, pakita ko sa iyo yan yan Yan. Sige, sir. Okay. Alright. Sabi niya dito, in the whereas, pero dito na lang tayo sa sabi niya, the framers of the fundamental law are silent on how Congress should meet in effecting this change in the Constitution. The fourth whereas said, the noted constitutionalist Father Joaquin Bernas stated that now there is growing acceptance on the proposition that Congress, when acting as a constituent assembly, need not be in joint session but may act the way it does in ordinary legislation. So, baka nalimutan lang ni Senator Lacson. So, yung sinabi niya sa akin na patawarin niyo sila, hindi niyo nila alam ang ginagawa nila. Senator Lacson, please go back to the resolution that you have introduced in the Senate. Resolution 580 para maalala niya lang po. Okay. Kasi walang conflict yung aming ginagawa ngayon sa House panel, wala din conflict sa pinapanukala niya sa Senado. In the same way, sabi rin ni Senator Drilon na I'm treading on a dangerous precedent dahil nga sinabi niya na joint session yun din. Tama ba, John? Joint session din yung kanilang ang sinasabi niya? Parang yun din ang pagkakaintindi ko, sir. Okay. So ito naman, the Drilon formula bicameral approach provided by the Ateneo Law Journal. Okay. Ang sabi niya dito, Congress makes proposal in the course of its lawmaking function. So sabihin, ang sabi ni Senator Drilon, in 1999, this was in 1999, Congress can propose amendments to the Constitution using the regular lawmaking procedures. Sabi niya, the moment the Senate or the House take cognizance of such measure and starts the process of acting on such proposal, then automatically it starts to exercise the constituent power vested in it by the Constitution. Malinaw po. It's the Drilon proposal. So, siguro naintindihan natin na because of their age, baka nakakalimot na rin siguro sila sa kanilang mga formula or proposal na that they have espoused before. But, you know, I with due respect to them, I really admire them that they have formulated this proposal kasi mapapadali yung aming trabaho. Siguro gusto lang natin ipaalala sa kanila, John, that they have formulated this procedure or proposal at wag naman i-contradict yung kanilang salita. Kasi syempre ibabalik din ito sa kanila. Noon ganito yung panukala mo, tapos ngayon ikikriticize mo yung House of Representatives na mali-mali yung kanilang ginagawa. Ipina-follow lang yung procedure na ipinanukala nyo sa Senado ng mga nakaraang Kongreso. Pero open kayo, Kong, doon sa sinasabing talagang mag-joint, mag-work into one ang Senate at Kamara para maging talagang quote-unquote constitutional assembly kayo? Well, okay naman kami doon, pero para mas magaan ang trabaho in the same way that they are also proposing a procedure that will take proposed amendment to the Constitution using the lawmaking procedure. So mas madali siguro yon. I mean, you speak about joint session, hindi sila papayag, John, kasi pag joint session, it will be interpreted as voting jointly. Pinapanukala na nga namin, expressly stated under the resolution filed by the Speaker, voting separately. Baka mangyari na yan, voting jointly. Yung ina-anticipate nila na malulusaw sila, baka mangyari yun. Di ba? Yun nga rin po yung parang naririnig ko na reklamo naman ng ibang senador na pag sinabing botohan, talagang madedehado sila dahil 24 against 300 plus di ba? Well, kaya nga po, and that's why we are now treading on that procedure where proposed amendments to the Constitution, the one that will be used is the regular lawmaking procedure, except that pagdating sa botohan, sa third reading, it requires 3/4 vote of all members of Congress voting separately. And that was also the opinion and of
our eminent constitutionalist, Father Bernas. In fact, yung keynote ni Senator Lacson sa kanyang resolution was the opinion given to him by Father Bernas. So nagtataka nga ako, talagang contradictory yung mga binibitawan nilang salita ngayon in those measures that they have introduced in the Senate. Alright. Kong, may kumpas ba, quote-unquote, Yes. ng Malacanang itong hakbang na ito? Well, solely ho, initiative po to ng ating Speaker at ng House of Representatives. At natutuwa naman po tayo, John, dahil kahapon, pinalabas na yung manifestation of support ng lahat ng political parties that comprise the supermajority of the House of Representatives, signed by the biggest political party, PDP Laban, to be followed by the NUP, Lakas, NPC, Nationalista Party, the Party List Coalition, which has also one of the biggest bloc in the House of Representatives, and even the independent bloc. So ito yung nakakatuwa dito dahil nagkakaisa yung House of Representatives. So solely po, initiative po ito ng liderato ng House of Representatives. So kung Garbin, ibig sabihin, doon sa sinasabi mong suportado na ng supermajority, wala na makakapigil. Tama ba? Sa tingin ko, wala na makakapigil dahil nakita man ho nila yung pangangailangan nito sa present situation. And not only that, nakita rin ho yung panawagan, there is an emerging desirability of its lifting this provision. Sabi ko nga dyan sa'yo, we have a 33-year-old constitution. And for the past 6 congresses, kasi 13 congress pa ito nakabinbin sa House of Representatives. Until ngayon, ganun pa rin. Palaging itinatapon sa atin yung timing at yung propriety nito. But when it comes to propriety, it's high time to lift those economic restrictions in order to encourage the flow of FDI and the flow of foreign capital. Pero ang isa po sa kinatatakutan, Kong Garbin, syempre, pag sinabi mong gagalawin ng konstitusyon, mahirap naman pong sa pananaw ng nakararaming kababayan natin, ng Juan de la Cruz, na parang napakahirap naman daw na gagalawin mo ang konstitusyon na nakatutok lamang sa economic provisions na hindi masisingitan ng ilang provision may kaugnayan sa politika. Well, speaking of procedures in the lawmaking process, pag nabuo natin yung committee report and it is solely speaks of economic provisions and referred to the plenary, exclusively ho, dun lang talaga ang usapan. Otherwise, pag may isiningit dyan na hindi German or foreign to the subject matter in the plenary, then they will easily be called out of order. Dahil wala ho pinag-usapan. Kung meron bagong amendment, proposed amendment, di umpisan ulit sa committee level. But the one that is being approved in the committee and referred to the plenary will be solely discussed and exclusively confined to the economic provisions. Yung timing, Kong, hindi ba parang sintonado dahil may pandemya? Well, isa pang issue yan. The timing will always be considered. But as I have said time and again, John, it is always the right time to do the right thing, di ba? Walang pinipiling oras ang paggawa ng tama. And we just speak of pandemic naman kasi sabi nila, baka masasayang yung oras ng Kongreso sa debate nito. Hindi po, dahil nagmo-multitask po lahat ng komitiba. It just so happened that the Committee on Constitutional Amendments, of which is primary jurisdiction, is to exercise and exhaust the means necessary in order to push for constitutional reform. Hindi naman gusto sabihin na yung Committee on Health, yung Committee on Ways and Means, yung Committee on Appropriation, yung Committee on Public Works, yung Committee on Women's and the Elderly will stop doing their job. Hindi ho, kasi may kanya-kanya ho kaming jurisdiction
at may kanya-kanya ho kaming dapat gawin. Now, in pertaining to the COVID response, John, we were able to pass on time all those measures needed for COVID response. For example, Bayanihan 1, Bayanihan 2, hindi ho kami nagkulang doon. The budget that was approved on time and signed into law by the President on time that contains a more robust COVID response. So, alin naman ho yung itatapon sa amin na nagpapabaya ho kami? The budget authorization is there for the purchase of vaccine. All we need is for the government, the executive, to enforce or implement those budget authorization that we have done in the 2021 budget. Hindi naman gusto sabihin na kami pa yung nag-approve ng budget for the purchase of vaccine, kami ho yung mamimili. Wala na ho yun sa aming jurisdiction. Nasa ehekutibo na ho po yung pagbili ng vaccine. Alright. Sir, yung procedure, may sapat na oras pa ba? O suntok sa buwan itong May sapat na ninyo? oras po. May sapat na oras dahil limited lang ito sa 4 na article ng ating konstitusyon. At lahat ng debate at diskusyon, meron na tayong records yan. Sabi ko nga sa inyo, John, since the 13th Congress, meron ng records tayo niyan sa debate at diskusyon. Lahat ng argumento, tinapo na lahat sa Kongreso. As I'm saying that if the Senate will actively participate, then we can do this and come up with a plebiscite coinciding with the national election dahil para mas makatipid na yung ating gobyerno. So yan ang pinakamaganda dyan. At yan ang panukala ng ating speaker, si Lord Alan Velasco. Plebiscito, Kong, did I heard it right? Plebiscito kasabay ng national elections? Tama po. Just to dispel the notion that there will be no election. Meron hong election. In fact, ang panukala ni speaker is isabay ito sa presidential election. Alright. Okay. Hanggang kailan po ang susunod na hearing at more or less ilan po ang tansya ninyong mga pagdinig na magaganap? Sa tingin ko po, mga 2 to 3 hearings more in the committee, and then kung papayagan ng members ng committee, we can now come up with a committee report and approve the same and refer it to the plenary. So, tatapusin lang ho natin yung mga oras na binigay natin sa mga miyembro ng Committee on Constitutional Amendments na gusto magtanong sa ating mga resource person. Nagpresenta ho tayo ng mga resource person coming from the academe, from the economic sector. Then they are one in saying that we really need to lift these restrictive economic provisions, John, because talaga napapag-iwan na tayo ng ating mga karatig bansa. Vietnam, Thailand, Malaysia. If you look at the flows of their FDIs and foreign capitals, talagang kulelat ho tayo. And one factor is because we have this restrictive economic provisions. Base na rin sa pag-aaral ng ilang mga ekonomista, pati na yung OECD and World Bank po. That's really the factor that tends us to receive low FDI and the flow of foreign capital. Kong Garbin, yung pong issue ng baka i-railroad, madaliin o kaya talaga namang sagasaan ng lahat ng mga kumukontra para lang masabing matagumpay yung naipasa itong sinusulong na tiyatsa na ito? Sa tingin ko naman po, magkakaroon ng sapat ng panahon. We have this month until December to put this on debate and discussion. So bakit naman ho tayo magsasagasa niyan considering that we are proposing amendment to the Constitution? It should be open, transparent, and fair. But to think, John, that what we are inserting in those articles of the 1987 Constitution is just the phrase, unless otherwise provided by law. Ano man dapat ang pagdebatehan doon? Bibigyan mo lamang ng kapangyarihan, power ang Kongreso to enact those legislations that will be responsive to the present economic and technological condition. Eh ano naman ang debate doon? Siguro, bakit naman masama na hindi naman siguro masama na i-insert yung provision na yon upang ang ating mga mambabatas ay magkaroon ng akda na legislasyon na angkop sa napapanahon ngayon.
Hindi kaya ito magamit ng mga kakandidato, sir, para ika nga'y pampapogi, pampabango? Depende ho sa kanilang interpretasyon at pagsuporta. Kung ito ay naipapalawanag nila sa kanilang mga constituency na ito ay magdudulot ng proteksyon sa ating bansa at oportunidad sa ating mga kababayan, then gano'n naman talaga magiging pabango ito ng ating mga kongresista, because the clamor for the consensus of its desirability for enactment for lifting the same is there po. So, bago po ako lumihis sa ibang issue, Kong Garbin, sa layman's term, paano nyo po hihikayatin si Juan de la Cruz na maniwalang maganda intensyon itong Chacha na to? Go ahead, sir. Well, John, ganito yung ating karatig bansa, Vietnam, Thailand, Malaysia, open ang kanilang ekonomiya. Walang restriction pagdating sa mga mamumuhunang nangangapital, dayuhang nangangapital. So, base sa pag-aaral ng OECD, World Bank, and other economies, that's the factor where they receive foreign direct investment and foreign capital. Magninegosyo na kung saan kumikita ang kanilang gobyerno, tumutulong sa kanilang national development, and at the same time, nagkumikreate, gumagawa ng oportunidad, lalong-lalo na sa trabaho, sa kanilang mga nasasakupan. So, we might as well lift or i-open rin ng ating ekonomiya so that maging kaaya-aya o ma-entice natin yung itong mga foreign investor nito. At dito mag-create ng source of income, wealth, and at the same time, makakolekta yung ating gobyerno sa patungkol sa buwis. And most importantly, to give a headway for growth in employment. Para, alam mo John, yung ating mga OFW, nagsasakripisyo sa ibang bansa dahil walang oportunidad, walang trabaho dito. Might as well invite those investors, put up their business here para yung ating mga OFW ay dito na makaroon ng oportunidad, hindi na iiwan ang kanilang pamilya. At dito, sapat na yung trabaho na idudulot nito sa ating bansa. Hindi po ba makakasapaw itong imbitasyon na to sa mga dayuhang mga kapital para dun sa ating mga lokal na mga kababayang may negosyo? Well, to say that, John, is that limitado rin yung ating mga kababayan na nangangapital dito. There are some sectors of our economy or areas of our national patrimony na hindi kaya yung kapital ng ating mga kababayan. Even the tycoons are saying that we are only limited to this one. And those areas, we cannot utilize or develop. So, but there are multinational corporations, foreign investor that can invest and put up their own capital so that we can create wealth and of course collection of taxes for the national government, contribution to the national development, and creation of jobs para sa ating mga kababayan. So, matanong ko lang, sir, pang ilang term nyo na ba? Ngayon ho, sa totoo lang, pangatlo ko na ngayon sa Kongreso, pero hindi ho consecutive dahil started in the 15th Congress, but I was not there in the 16th Congress. In the 17th Congress, they've given me another mandate. So ngayon ho, 2 consecutive term, pero pangatlo ko na ho to sa Kongreso dahil nagsilbi na ho tayo in the 15th Congress. So, ibig sabihin, last term nyo ba to, sir? Or may chance pa kayo dahil Meron hindi pang naman isa. consecutive? May isa pa. Alright. So, Meron anong plano pa po, nyo, sir? Meron pa pong isa. Anong plano nyo, sir? Dito lang ho tayo sa Ako Bicol Party List. Oh, at kung saan dalhin ng yeah, Jan, too early. Tapusin muna natin tong meaningful constitutional reform that will bring about opportunities
to the Filipino people and protect the best interests of our country. So ito, yung talagang direktiba ng ating speaker. Tapusin muna natin. ito, John. Okay. Okay, ilang mga katanungan kasi hindi naman natin maihiwalay kung Garbin na alam naman natin na meron ding linya si Speaker Velasco sa Pangulo. So, paano natin aalisin yung agam-agam ng mga kababayan natin na talagang directly or indirectly man, may kumpas talaga ang Malacanang dyan? Well, honestly, when I talk to the speaker, wala siyang sinabing ito ay direktiba ng Malacanang. It's just that tumutugon lang si speaker sa clamor na this is should be lifted once and for all. And when you speak of timing, sabi ko nga, John, it is always the right time to do the right thing. Yun din ang kaniyang paniniwala na kung saan ngayon meron siyang suporta ng supermajority of the House of Representatives. And the Senate has also pending measures similar to us. In fact, natutuwa ako dahil yung mga pahayag ni Senator Tito Sen na payag sila kung economic tsa-tsa lang. Talagang economic tsa-tsa lang naman talaga ito. At hindi ito hahaluan ng politika. Ano po ang kumbagay magiging dare nyo sa mga kababayan natin kung sakasakaling hindi matupad yung pinangako nyong economic tsa-tsa lang to, sir? Well, yung dare? Well, I will tell you, my committee report, the one that will be approved in the committee, the one that I will submit for approval in the committee, will only focus on economic provisions. And I will tell you also that the one that will be referred to the plenary para pagdebatihan ay nakatutok lamang po sa economic provisions. Okay. So, kung ganun ho, John, ang maire-refer sa plenaryo, maililimit na talaga natin ang diskusyon, ang debate sa economic provisions lamang. Dahil sabi ko nga sa iyo, kung hindi to part ng committee report at hindi to part ng referral ng Rules Committee sa plenary, walang pwedeng pag-usapan kung hindi patungkol lamang sa economic provisions. Alright. Sa issue naman ng party list, Kong Garbin, ikaw mismo ay party list representative. Anong say mo dun sa parang napapag-initan ang mga party list because of the Makabayan Block? At dumating pa nga sa punto na parang pinapahiwatig din ng administrasyon na buwagin na yan, yung mga party list na yan. Ano pong say nyo dyan, sir? Well, John, alam mo, if the remedy or if the sole issue, kung ang issue lang naman dito, John, ay may nagkakailang party list organization na ginagamit or nagsusuporta sa NPA rebels or espousing violence, then the remedy lies with the COMELEC. Hindi mo kailangang pag-amendahan yung Constitution because Republic Act 7941 provides for disqualification, grounds for disqualification of those party list organizations who are proven to support terrorism, rebellion that will bring down the government or espousing violence. So the remedy for the government is to file a cancellation proceedings of their registration. Kasi alam nyo po, yung registration nila is a continuing requirement for them to sit in Congress. So the moment they are proven to be supportive or supporting these NPA rebels or espousing violence, and that their registration is cancelled, then they cease to exist as a party list representatives. Ganun lamang ho kasimple. Hindi ho tayo kailangan mag-amenda ng konstitusyon. Alright. Sa issue ng mga deputy speaker, anong reaction nyo dito, Kong Garbin? Alin ho, yung numbers, Bilang yung rami? po. Apo, yung bilang. Apo. Ay nag-i-evolve yan, John, kasi alam mo naman, started with one deputy speaker. Tapos, yung kada kongreso, nag-i-evolve talaga yan. Tapos, naging 3, naging 14, and then naging 22. So, it's always the prerogative
of the sitting speaker so long as merong kumbaga merong cohesion sa pamamalakad sa kaniyang liderato at nagagawa yung trabaho ng Kongreso. So, it's always the prerogative of the speaker. Wala kayong kontra doon, Kong? Wala po. Kasi sabi ko nga sa iyo, prerogative yan ng speaker. As long as we are acting to all legislative measures pending before us and we were able to deliver meaningful legislation that benefits not only our constituency but the entire country. Yun naman ang obligasyon ng Kongreso. So wala sa inyo yung kumbaga accommodation lang yon, kumbaga bayad utang dahil sa pagsuporta sa kanya bilang bagong House Speaker? Ganun talaga. Kung sino naman yung mapagtitiwalaan mo, yun ang bibigyan mo ng posisyon at chairmanship. Alangan naman the one that calls you incompetent or the one that calls you kumbaga cannot perform the job tapos yun pang i-appoint mo. Mali naman yun. Siguro. But those who trust you, those who believe in your leadership, those who are loyal to you, talagang ganun ho, yung politika. Alright. Itong isang bagong umusbong na issue, sir, yung BTS. Anong reaction mo doon? Go ahead, sir. Di ko alam talaga kung ano yung BTS Oo. Back to service ang pagkakaintindi Hindi ako ko Bakit? Tumigil ba sila sa pagsiservisyo? Mali yun kung tumigil sila sa pagsiservisyo dahil pinagsisweldohan sila ng Kongreso. Monthly naman, sinisweldohan naman sila. So I think, di ko talaga alam. Ayaw ko mag-comment, John. Ayaw ko mag-comment kasi hindi ko alam kung ano gusto sabihin ng BTS. Oo. Hindi ka ba fan ng K-pop group, boy band? Alam mo, kinakanta lang ng anak ko yung yung Dynamite. Sila ba yung kumanta ng Dynamite? Hindi ko rin alam yun. Pareho tayo Sila nga alam sa K-pop. Pero sabi ng anak ko, sila yung kumanta ng Dynamite, yung BTS. So, okay. Maganda yung kanta. I mean, pag tinutugtog na yon, sumasayaw na yung mga anak ko. Sinasabayan ko na rin. So, doon ko nalaman na yun pala yung gustong sabihin nila yung BTS. So yun lang ang abot lang kaalaman mo tungkol sa BTS, Kong. Wala nang iba. Pero mali yung back to service kasi gusto sabihin, kung back to service, tumigil sila sa pagsiservisyo. Alright, tama naman. Simpleng logic nga naman. Anyway, may mga pagkakataon bang nagkikita kayo kahit may pandemya? Kasi may mga pagkakataon kailangan talagang pumunta ng kamera After nung palitan ng liderato, nagkaroon ba kayo ng chance na magkita ng kabilang grupo? Oo naman, si Kong Mike Defensor, palagi kami nagkikita niyan Kasi we are both affiliate to Lakas Party, and so we have a constant kumbaga fellowship with but the others wala. Si Kong Dan Fernandez being my brad in a fraternity, nagte-text kaming dalawa at binati ko nga siya kahapon or 2 days ago kasi nag-birthday si Kong Dan Fernandez. But the rest, hindi ko masyado nakikita. Oo. Ang isa kasi sa pinaka nasaktan nung nawalan ng chairmanship si Kong Mike So anong nasabi mo sa kanya? Sa totoo lang po, John, hindi kami nag-uusap patungkol sa mga issue niya. Pinag-uusapan namin yung Oo, kasi mas maganda pag pinag-uusapan lang yung mga kaaya-aya na hindi problema at hindi nakakapag-stress sa aming buhay. So over a glass of wine, pinag-uusapan namin yung minsan sports, minsan sharing the best practices that are being implemented in our constituency. Yun ang aming tutok ng aming usapan. Alright. With that, Kong Garbin, nasa sayo po ang pagkakataon. Ano po ang mensahe mo sa ating mga kababayan? Ano po ang nakikita mo ngayong 2021? Go ahead, sir. Well, John, sana tulungan nyo kami. And in the process, we want to develop public trust and confidence in proposing amendment to the Constitution. And you, the Filipino people, being the true owners of the Constitution,
sana ho mag-participate tayo in all discussions and public debate because at the end of the day, kayo ho ang magraretipika nito sa isang plebisito. Anong basa mo ngayon 2021? Recovery na ba to, Kong? Well, sana as long as we roll out the vaccine immediately in all the areas of our country, then we'll start economic recovery. At the same time, ito rin, lifting of economic restriction. This is also part of economic recovery in order to entice those FDIs, foreign capitals, to come into our country. Sabihin natin, we have a business climate that is open to foreign investor. So, dito na kayo mag-invest. Tulungan nyo kami sa aming economic recovery. Alright. With that, Congressman Pido Garbin, maraming salamat. Congratulations sa mga nagawa mo na. Good luck sa mga susunod mo pang hakbang. Stay safe, sir, and God bless po. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo. Naputol na. Naputol na si Kong. Alright. Kong Garbin, mukhang nawala na yung linya mo ha. Pero again, Congressman Alfredo Pido Garbin, ang Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa iyo ha. Hanggang sa muli. Kabalitaktakan, nagkaroon po ng emergency. Isa nating makakausap ha. Di po napigilan eh. So, sisikapin po natin siyang makausap sa mga susunod na araw. I'm talking about Buhay Party List Representative Lito Atienza. Alam mo naman yung mamang yan eh, pagka libre, hindi naman talaga siya talagang tatanggi. Pero nagkataon po na habang kinakausap natin, Congressman Pido Garbin, nag-abiso po yung kanyang staff na nagkaroon po ng biglaang lakad si Congressman Lito Atienza. Alright, mga kabalitaktakan, with that, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa isang linggong pagtutok. Maasa na sa susunod na mga araw, muli po tayong magkakakita, magkakasama-sama, magkakarinigan, magkakabalitaktakan. Maraming salamat din kina Dom Guamos, IUD, Allen Johnny Bañez, Judith Larino, Bastin Adrias, Edil Guanzon at Sherwin Apostol. Muli ito po ang balitaan at kumustahan, talakayan sa mga nangyayari sa lipunan. Samahan niyo po ako tuwing tanghalian, Johnny Bañez, ang inyong kabalitaktakan. Dito po lamang yan sa Politico Live. Stay safe. God bless. At naway maging maganda reta ligtas ang ating weekend. Till Monday. Bye. You know. Balitaan at kumustahan. Maraming salamat sa inyo. Si Johnny Bañez, Bye. ang inyong kabalitaktakan. Iba't ibang issue bubusisiin. Boses ng sambayanan, diringgin. Hamon ng bayan, kaharapin. Pagkakaisang ugnayang pambayan, ngayon na!